baka may makakarinig sa atin eh. Uy, huwag maingay. Tutok. Sabi mo huwag maingay eh. Takas jay. Wah! Palang na palang boy. Napaya ko mating palpalang nito. Panay mo na ni pakot ko ti pagpalpalang na takaw. Agay! Huwag kang maingay. Nandiyan, Ito naman, di pa rin nasasagat eh. Alam yun? Huwag kang maingay. Teka lang, Ano ba naman to? Hoy! Baka may makakarinig sa atin eh. Hoy, huwag maingay. Tutok. Sabi mo huwag maingay eh. Sobra naman to. Wow! Yan, sige. Yan na. Magriga mo sumirit. Sino nga tabi tang? Tingnan daw yung mga alaga boy. Malpas ng samboy. Tari ng mga mo. Miting. Hindi. Baka nakalatada mo boy. Umamin boy, nakapastan. Hintan boy, baka bagada pa yung sirsirita. Nagsisirita mo na talaga. Ano boy? Intag din natin. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Talaga, marunong. Intag din natin. Kung nga dyan, nagpiksing yung una ng babae. Oh! Saan mo? Rico, teka. Yung usapan natin 1.5. Oo, Diyos ko, ito naman. Basta galingan mo lagi ha. Oo, sige. Galingan mo lagi para lagi kang may 1.5 ha. Lagi kang may 1.5. Ka. O ito, o 2,000 yan ha. Sige, sobra na to. Teka, bilangin mo muna. Sa susunod, huwag kang maingay ha. Teka, 4 yan o. Dinuduga mo ko. Hindi, may paunang bahid na para pag kailangan mo ako. Andito pa rin Hindi ako. na, para babalik ka, sure. Para sure na babalik ka. Sige. Ha? Babalik ka ha. Sige. Babalik ka ha. Kiss mo muna ako. Wag! Hindi pwede. Diyan ka muna. Sige muna na ako. Makita pa ako ng kapitbahay ko dito. Diyos ko. Tampit ko. Hindi. Muna yung gijayong boy. Takam kita eh. Tingwal daw, mga daw. Palang ito pa lang boy. Discount. Hindi ka nga nakusit. Woy! Unayin. Bulak. Kwanto man ako? 1 to 6 lang. Hindi kasi dyan yung mahal. Nagkusik mahal ito eh. Paul! Paul, naibrad na bola. Paul, nagkusin. Kapingasan ta lapaya. Pagpali mo nagkararap mo. Okay. Paul! Uri na nagbubulong tilapayag ko. Tagranggas mo ato, hindi magpatira. Oning ng kasan Oh, what's it all?
Bula ulit. Hindi ka nga banda na dyan eh. Kusit mi, tutukan na mga daddy ring. Kaya nakararap ka, Mike. Yan, sira. Tambakol, boy. Nagkarap ka talaga. Paul! Nagrangga Ano nga Paul ka dyan? Ano nga Paul ka dyan? Kasi ka muli ako. Paul! Sino? Paul! Hey. Paul ay! Kulam na eh! Wala. Nakaragnan ka sa atin ay. Take. Dakas jay. Wah! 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 Oh! Sayang boy! Oh, awalan na! Awalan na! Awalan na! Ay! Man. Tuwan! Oh! Namudas! Tuwan! Oy! Naiwan! Oy! Naiwan! Paul. Paul! Paul mo siya. Pinta boy! Pinta! Kapasi ka. Gaya! Payag! Hindi ka. Paul! Paul ka dyan. Kusi mo ate. Kapasi ka, nagpapaul ka, reklamo ak. Agi na natabay lang, laban ko. Yaman di man upay lang iskorta. Aguray ka mo tao. Nakarangranggas mo nga gwardya, takas jay. Anong arkay mo? Tultulahadong tuma, gani basketball, ti Bisaya ka, ito mabibuyam. Yate basketball Mindanao. Naglingit ka nga raw, no madimranggasain. Madi Invincible dyan na ramito. Oo, kami pustana ka, suyo ko naranggas. Ano? Ito lang tapay no anay. Damdama mo ba sita na panuga ka raw, baka rangranggas ka mo. Ano upay lang iskor tinaramid ta. Tama na at least naglangatan. Limpay na iwawar at tubay ito, boy. Mamit anay. Namamati, langat ko muna mamantika. Nakabanog, nakamanota pa lang ataray. Natin kung pinagbanog ta, ako makalaban tayo na may met eh. Hey, Naguray ta ah. sinaw. Sinusunod da sumang petit ta. Kung madumayo ko mo, taga-di ko, varsity Kastoy langin na eh. Aguray ta lang ito eh. Baka bigla da sumang pait. Di sakto, nakainanatan to. Sa bagay Tano ko may ti pulso na. Tano pitik mo ka sa shoot agad. Madali di tira kay. Naglaba kami tatay. Sa wanti ko, shooting ko. Gusto kang tatamdamay Uy, pagkaduan. Duga 2,000 ko ay manawag na perda. Sing-sing ribaw. Sige, tag 1,500 ka kang pabulod ng lima gasutan. Uy. Taman. Pero ginanak pa na ba, taman nukak.